What's up mga guys? Dito naman tayo. Isa po itong video na kung ano ay makikita nyo at makita nyo ang iba't ibang mga activity ko dito sa ibang bansa hanggang sa ating bansang inang bayan Pilipinas. Ayun, ito guys, ito yung tinatawag na stilt walking o sagakad o karang akaw sa aming local name nito. Ako pala ay si Novo Mansaloon Sabas, aka Dato Mabasag. At kahit na dito ako sa ibang bansa guys, ay nag-practice pa rin ako maintaining this stilt walking. Ayun. So kung makikita nyo dito at nakita nyo na palagi akong nag-stilt walking. Kindly follow guys sa aking page Kuya Novo. I sometime once a week or twice a week maintain ko itong sagakad or stilt walking. At ang practice ko dito ay yung wala ng hagdan kung saan ka dadaan para makaabot ng step na yan, part ng stilt walking. Ayan, kung minsan uupo or nakaupo sa stilt, yan yung mga styles. Baka naman guys, bago tayo maabutan ng katapusan ng ating edad ay mai-share tayo sa mga kabataan, sa ating mga grand children para makita nila to preserve our ethnic sport or ethnic games sa mga tribo, lalo na sa aming tribong Manubo, Kulamanon. Ayun, so kung nagustuhan nyo guys, i-like nyo, subscribe at share nyo sa mga kaibigan natin. You can share my videos to your Facebook, to your page, and to your profile or anything. At kung minsan naman guys ay pag may nakita akong special plant na wala sa iba, ayan, tanim ko guys, panoorin nyo. Yung moringa. So we planted this with my ex-girlfriend na si Ate Yen sa kanyang YouTube at saka Ate Yen naman sa kanyang Facebook page. Ayun, so taniman natin ng isang puno dito para sabihin natin 5 years from now ay may bunga na. At makita din sa ating mga kabataan, wherever we go, na kailangan palang magtanim para contribution, tulong sa ating climate change. Hindi lang sa ating lugar, kung hindi sa ating mundo. Yes, ang sabi doon ay distraction, patungo, pero samtang, samtang. While dito pa tayo sa mundong ito, ay mag-cooperate tayo. Cooperate naman tayo. We have to cooperate with our nature. So, we'll plant, if you have time, plant more plants so that we can help our wood environment. Ayan, we're helping. Tapos ma-minimize yung climate change na kung saan every now and then may mga darating na mga trahiya o tragedy. So ito naman guys, I'm watching my friend. Nagpalipad siya ng kanyang drone at naglalaro naman ako sa gilid gamit ko ang 360 Insta360 X3 camera. At yan, enjoy, nag-i-enjoy kami at mga estudyante namin sa high school na kung saan ako nagtrabaho. Ayan, yung nagtanong pala anong trabaho ko dito sa ibang bansa,
I am working as secondary teacher, high school, mga kaibigan, kapatid, friends. Shoutout pala sa aming landlord, Honorable Congressman Golden. Oh, shoutout, Congressman. Thank you very much for the accommodation. Ayun, yan yung drone. So, after that, binigyan kami Saan kayo ng sa atin, ate? pagkakataon na magbakasyon. At dito kami sa Japan, no? Nakadaan sa Japan. Sa Mindanao. Alright, so this is Japan. One of the store cafe Thank you. in Thank you, Japan. ate. So thank you very much. May namit kami na kaibigan, isang Pinay. At yun. So sa airplane naman ay nakasaludo talaga ako sa kay Ate Yen. She's still doing her schedule to read her Bible. That's good. So maganda dito. Airplane papunta na ng Pinas galing Japan. So ito maganda pa. Maganda talaga guys at walang katao-tao, kami lang. Wow. Ganito sila kayaman. At nung dumaan kami sa Guam, yan, ito yung Guam guys. At may isang hotel room na kung saan kami natulog ng aking ex-girlfriend ay satisfied siya sa gabi na yun. At ito, tingnan nyo ito, itong high-tech nila na mga toilet. At hindi na kailangang ikaw ang magpunas sa dumi mo guys. May pindutin ka lang at sila na ang magpunas sa iyong hugaw dumi. At ito naman nung dumating kami sa Pinas, dumiretso kami sa isang resort sa Bukidnon. Wow, napakaganda guys. If you want to visit, yes, that's a swimming pool with a slide. So enjoy. Ayun. And then pumasok kami. Balik kami sa may lugar guys. Napaka-critical, dangerous. So dangerous place. Because of so many rebels and terrorists. And so we were there experiencing how gaano ka critical talaga guys. At alam nyo, after 2 months na nagbisita tayo sa lugar na ito, ay may mga gira na nangyari. Yan, so thank you guys, and please do support if you like the video. Click like, and then you can share, and please subscribe my channel at like naman dun sa page ko, Facebook Kuya No. Thank you very much, and bye bye, see you next time. Nang! Grabe di icon naman si Manang. Kuya Way. Musta? Uy, kahit talagsa naman tayo magkita. Mau lagi.